Yo! What's up mga ka-Milo? Kamusta na kayo? Bago ang lahat, syempre, binabati ko ang Meta Animals, the best dog food in the multiverse. Ayan, napagandang dog food nito mga ka-Milo ko. I-follow nyo lang ang Meta Animals official Facebook page para sa dog food na napakaganda, super dog nutrition. Available po ito sa Lazada at Shopee. Okay ba yon? Happy 703,000 YouTube subscribers dito sa Milo and Friends. Maraming salamat po sa walang sawang suporta mga ka-Milo ko, no? Dito sa videong to, ang bidang aso dito ay si Johnny Bear. Si Johnny Bear ay isang Tibetan Mastiff. Eto siya, oh. Ayan, napakalaking aso, guys. At nakakatakot ang itsura niya sa laki, no? Alam niyo ba kung bakit nandito si Johnny Bear? May kwento po kasi sa likod nito. Nilapa ang co-trainer ko na si Louie. Ayan, pakita mo nga yung lapa, yung kagat sa'yo. Maliit na, no? Pero pakita muna natin yung video kung paano siya nilapa. Eto! Ganito po kasi ang kwento nito mga ka-Milo. Hino-home service ko po ito si Johnny Bear, itong malaking asong to. So, parang naka-dalawang session ako dyan, wala naman akong nakikitang problema. Sinasabi ni Tita Laila na itong si Johnny Bear daw ay nagagalit, nalalapa na agad. So, nag-decide si Tita Laila na ipaboarding na dito sa amin para matutukan kasi kinagat daw siya. Pero nung una, nung nandito sa amin, napakabait naman ng asong to. Walang problema. At ito na nga yung nangyari, nilapa to si Louie. Itanong natin kay Louie kung bakit siya nilapa. Oh, Louie, ano bang kwento nun? Bakit ka nilapan ito ni Johnny Bear? Kasi noong time na yun, naglalabas ako ng aso eh. Natitrigger siya rin sa aso na nilalabas ko. So, nag-decide kami na iigsihan ko yung tali niya sa gate. Noong time na iniigsihan ko na siya, noong nakatalikod ako sa kanya, dinamban niya ako, nilapa niya ako. Yun. Wala na akong nagawa kundi umiglas kasi sobrang takot ko na sa kanya. Sobrang laki niya eh. Tapos talagang di ko na rin alam gagawin ko. So, isip ko talaga baka kung ano na mangyari sa akin. Tapos pero yun. Grabe ang kagat sa'yo, no? Talagang solid, no? Tapos ano, anong sinabi ng doktor sa'yo nung nakita yung kagat sa'yo? Anong kategory daw yun? Category 3. Pag category 3, ano ba ibig sabihin niya? Parang ano na siya, yung malalang ano na, yung ibang kagat niya, ano na, yung parang ano, tawag doon, solid, yun. Hindi basta-bastang kagat siya. Pag sinabing category 3, ito ibig sabihin niya. Tapos yun, sobrang takot ko talaga sir sa kanya eh. Gusto ko nang ano eh, sabi ko, parang ayoko nang hawakan si Johnny Bear nun. Eh syempre, dahil dog trainer tayo, Milo and Friends, talagang nilakas ang loob ko para sa Milo and Friends, para di tayo masira. Tama yan, tama yan. So ngayon, eto na ngayon si Johnny Bear, anytime pwede na nga kunin to ng owner niya. No? Naiyakap mo na, pakita mo nga yakapin mo nga si Johnny Bear. Oh. Naiyakap mo na, nakikiss na, oh. Best friend na sila ni Johnny Bear. Pwede mo bang buhatin si Johnny Bear? Pakita mo nga kung paano buhatin si Johnny Bear. Yakapin siya. Bigat, no? Pawis na si Louie. Ah, laki ni Johnny Bear. Yan, good. Dagdag kaalaman mga ka-Milo. Alam niyo ba na ang Tibetan Mastiff ay binreed ng mga Tibetan monads? Ang pinakatrabaho nila ay i-guide yung monastery ng Tibet. Pag sinabing monastery o monasteryo, ito ay parang simbahan ng mga Tibet. Especially, bahay ng mga monks. Kung makikita natin itong Tibetan Mastiff na to na si Johnny Bear, sobrang laki niya, no? Tapos tingnan niyo yung ngipin niya. Ito, dagdag kaalaman mga ka-Milo. Ang Tibetan Mastiff ay isa sa pinakamalakas kumagat na aso sa buong mundo. Ang kagat nito ay tumutumbas ng 552 pounds. Kung i-convert natin sa kilo, lumalabas na 250 kilogram. Ganon kabigat yung kagat ng isang Tibetan Mastiff. So kapag nakagat ang buto ko nito, talagang solid katulad ng kagat kay Louie, no? Supposedly, feeling ko nung nakita ko to tatahiin eh, no? Sabi ng doktor, hindi pala tinatahi yan, no? Yan, napakalaking aso nito at nakakatakot. So ang ginawa naming training dito ay ang mga sumusunod. Painumin muna natin to si Johnny Bear. Nauuhaw na siya, yun. Wow, wow.
Johnny Deer. O yan guys, itong asong to, sanay na rin to sa tap water. Yan. Pero dito, mas malinis yung tubig dito kasi sa San Valley to. So yan, pinapainom muna natin si Johnny Deer. No? Yan, nauhaw siya eh. Kawawa naman. Time first muna. Good dog. Mga kamailo, ang unang tinray namin dito ay proper walking. Kapag nilakad namin to, makikita nyo naman napaganda ng lakad namin. No? O yan, no? Chill lang. Itong asong to ay napakalmado lang. No? May napansin din ako dito sa asong to, itong mga Tibetan Mastiff na to. Ito si Johnny Bear, nocturnal siya. Tuwing umaga natutulog lang siya, tulog lang siya ng tulog. Tapos pagdating ng gabi, doon siya gising. Mga kamailo, ito pa, ang ginagamit namin ditong training leash ay tinatawag na prong collar. Ayan o, prong collar po yan. Napakagandang leash nito. Tanggalin muna natin temporarily. Ito mga kamailo, ang ginagamit kong training leash. Ito, tinatawag tong prong collar. Original Springer to mga kamailo. Soon, magkakaroon tayo nito sa ating Shopee. Official Shopee account mga kamailo. Springer! Ayan, Inox Springer. Ganda, no? Maraming mga dog lover na natatakot dito sa leash na to. Talagang makakatakot kasi itsura niya tinik, no? O, kapag mali yung gamit mo dito sa taling to, kawawa yung aso mo. Kaya papakita namin sa inyo kung paano ginagamit tong prong collar. So simple lang naman yung paglagay niyan. Ayan, nakikita niyo dyan. Ilalak lang yun ng ganito. Yan. Yan. So ito, dahil sa kapal ng balaibo niya, hindi uubra sa kanya yung Milo and Prince training leash natin. Hindi rin uubra sa kanya yung mga ordinary leash, yung common leash na nakikita nyo na training leash. Ang pinaka the best talagang gamitin sa ganitong mga breed ay prong collar. So itong prong collar, onting hatak lang yung asong to, onting pitik mo lang, parang nakaano, parang truck, ang taas ng pressure. Ayan, tinan nyo ha. Nakita nyo mga kamailo, nandyan siya, ganun lang o, pitik lang na onti. Come. Pull lang ng onti. Ayan. Sit! Jump, jump, jump. Sit! Down! Down, Johnny! Stay! Come! Sit! Good dog! Maroon na rin ang basic obedience si Johnny Bear. Ang cute naman ang talo ni Johnny Bear. Bibing-bibi siya yung... Ang lifespan ng Tibetan Mastiff ay umaabot ng 12 to 15 years. Pero kung ganito katamad siya, mukhang aabot to ng 150 years. So ang kulay nito mga kamailo, para sa akin mukhang mahogan ito, no? Pero ang mga kulay nila ay solid black, black and tan, red and bluish gray. Okay? Ang height ng mga Tibetan Mastiff na babae ay umaabot ng 61 to 71 centimeters. At ang lalaki naman ay 66 to 76 centimeters. Depende rin sa pagpapalaki ng mga asong ito. Ito si Johnny Bear ay 10 months old pa lang. So lumalabas na, papi ka pa, papi ka pa, papi ka pa, papi! Papi pa si Johnny Bear. Good dog. At ang timbang ng mga Tibetan Mastiff ay kayang umabot ng 100 kilogram. Depende sa pagpapalaki nila, depende sa mga kinakain na itong mga asong to. Lalo na to, no? Sa tingin mo, anong kilo na ito? Humigit ko mo lang, no? Pero sa tingin ko, mukhang aabot to ng mga 60 kilogram. Napakabigat ng asong to, no? Para sa lahat ng kamailo natin na nanonood dito sa video to, kung bibili kayo ng Tibetan Mastiff, siguraduhin nyo na bata pa lamang to ay isosocialize nyo na sila. Sanayin nyo sa mga bata, sa mga tao, sa iba't ibang hayop. Bakit? Para rin sila pong mga chow-chow. Ang mga chow-chow, mga Tibetan Mastiff, at ibang mga dog breed na humahaling tulad sa ganitong genetics, ganitong characteristic, ay mataas ang tinatawag na protection instinct. Kaya dapat masanay na po sila habang bata pa lamang sila. So ito, crucial yung ganitong edad na sinasanay namin siya sa ganitong training na isocialize siya, katulad na itong mga makikita ninyo. Sinosocialize namin sila sa iba't ibang bata, sa iba't ibang aso, sa iba't ibang mga hayop, sa iba't ibang environment. So ito mga kamailo, kaya kami nandito, sinasanay din namin si Johnny Bear na sumakay sa sasakyan. Yan. Medyo hirap siya kasi ang laki niya nga, no? Johnny Bear, halika na Johnny Bear! Pasok! Yan! Bigat ni Johnny Bear! So kung mapapansin niyo, medyo takot ba siya, no? Akyat! Bagag! Ayun, galing ni Johnny Bear ah! Johnny Bear, grabe ka na Johnny Bear! Ang gugulo ka na! Ang laki-laki mo na Johnny Bear! Lakas mo pa ng huminga. Lakas ng aircon natin na yan. Todo na yan, Johnny Bear. Init na init si Johnny Bear. Tsaka alam nyo mga kamailo, ang napansin ko sa mga Tibetan Mastiff, makakapal talaga yung balaibo nila. So itong asong to, mukhang dahil tropical country dito or hindi siya sanay sa ganitong country, ayan, hindi ganun kakapal yung balaibo niya. Pero hopefully, mas kumapal yung balaibo ni good boy, Johnny Bear.
This is so sweet. Kaya lang, ang problema, yung cellphone ko, umuulan na. Umuulan na dito. Tingnan niyo naman, umuulan na. Sandali lang, parang may butas tong ano natin ha. Kotse ko ha, parang umuulan na. Ay, putik laway ni Johnny Bear. Ayan, iniwan ko yung bari kennel dito. May mga bata palang nakakulong na rin ha. So ito mga kamaylo, sinasanay din namin siya sa iba't ibang aso, sa iba't ibang environment, no? Ayan. Okay? Sit, Bia. Sit. Pretty. Good. Tapos mga kamaylo, ang pinaka naging diskarte talaga namin dito, kaya mas bumaito si Johnny Bear, is nakatali lang talaga siya dyan. Para masanay siya sa mga asong lumalabas dito, mga tumutunog, mga dumadaan dyan na sasakyan, mga batang sumisilip dito. Yan, kaya nasanay talaga si Johnny Bear. So pag nagmi-misbehave siya, sinasabay talaga namin siya. Para matutunan niya na siya ay follower, kahit ganyan siya kalaki at kalakas na aso. So ayan mga kamaylo, dito talaga namin sinasanay si Johnny Bear. Malaking bagay na nasanay siya sa ganitong environment. Tingnan yung laki ng space niya. Pero nakatali lang siya, no? For security purposes din. Nakikita nyo naman, napakahaba ng tali. Madalas gusto niya dyan mahiga sa tiles kasi nga malamig, no? Tapos may nakababa din dyan na electric fan. Dito siya nasasanay kasi may mga batang sumisilip dito. May mga aso dito na dumadaan. May ingay, may mga motor na dumadating katulad yan. So doon nasasanay si Johnny Bear. Kaya mapapansin nyo, wala na siyang pakialam sa iba't ibang environment. Yun. Okay? Good.